Good morning mga idolo. Ngayon ay first day of October. Ayan, pupunta ulit ako sa Kasilyan. Ayan, kukuha ako ng pang ulam namin dito sa may sa may fish pan. Ayan, huli ako ulam. Ayan. Okay na siguro to. Tatatlo lang naman kami. Pero syempre, mukbang na dinamihan ko na. Yan, malalaki na sila mga idolo. Nasa yan? 3 pieces, 1 kilo. 3:1. Punta na ako sa Kasilyan. Single motor lang ako mga idolo. Diba, iwan ko muna si Asyong. So, ayan. Baka late na ako at nandun na silang dalawa, yung magkapatid na naman. Late na naman ako. Ayan.
Hello, eto late na naman ako. At nandito Shining. Hello Shining. Yan, may na sila. Ano ba tawag dito? May naumpisahan na. Kahapon, yan. Boss, meron na naman ngayon. Late na naman ako. Yan i-prepare na ni Cousin Reynald yung hito. Oh, kita man dyan ko akasin. Ba't? Kunti lang? O, sige lang. Diskarte mo na yan. Gumagalaw-galaw pa yan. Sakto yung takip. Pagkamin? Diyan pa ng suka. Yan ang panlinis ng hito. Suka at saka asin. Yan. Yun ang panlinis na para matanggal yung lansa niya. Ano kasin, Renald? Ha? Yan, gagawa si Cousin Reynald ng pantusok stick. Kaya mga tayo na. Bueno, dali. Sabay na ka. Tawas na rin. Tusiw. Bueno. Tindab ka pa eh. Anong arti kung tatakasin? Talo na. Puro Sibuyas. Yung paglulutuan ng sinineb. Kurang ka ba yung tata? Kadunsang ka kasi? Kureng? Yan, paminta. Yan, pinagsama-sama yung sibuyas, kamatis, sili, paminta. Yan. Tapos, Ajinomoto. Chef. Chef Kasin. Si Kasin, Donald talagang dito. Chef namin. So, anong gagawin dito kasi? Papakuluan mo lang. Yung Ilocano dish na tawag tinendeb o parakyaw. Yun. So mga
ihalo natin itong mamaya itong ito. May ihaw. Oo, yan. Lalagyan na natin ng turbo para mabilis kumulo. Yan. So quality to. Quality. Yung tinineb kasi parang parang pag ano ka ng itak, yung parang pinapatibay mo. Binababad. Ha? Binawasak na yung kamatis. No? Yan. Or, tayo pa ito. Lagyan ng Oh, asin. lalagyan na natin yung ano. Red pepper. Woo! Sabaw. Dalawa lang. Quality. Sarap niyan. Tinendeb. Yan lalagyan ng yayamaning sibuyas. So ang daming mahal na na rekado, yung kamatis sa sibuyas. Ay idolo. Yun Final. So, kunin na natin yung ulam. Woohoo! Wow, sarap. Hey, hey. Yun Tiyan. Ayan. Woohoo! Yan, buhay bukid. Yan, kakain na naman kami. Ito, sarap ng pagkain. Thank you Lord sa blessing. Ayun, kakain na kami. Tara, kain tayo. Ito, kukulangin ulit yung namin. Yung ginagawa naming dan. So, nagpuputol na naman ito yung pinsan Reynold at pinsan Donald. Yan. Puputol na naman. Dito kami. Puputol. Yun. So ito yung mga pwede namin gamitin doon. Ayan. So dito ko na lang ulit puputulin tong video namin. Bukas na naman mag-upload na naman ang idolo. Ayan. Maraming salamat sa panonood. God bless us all. Amen.